Sa episode na to, magluluto tayo ng masarap na creamy carbonara. Simulan na natin sa preparation ng ating mga ingredients sa paggawa ng creamy carbonara. Garlic, onion, beef broth cube, salted butter, Himalayan salt, all-purpose flour, champignon mushroom or button mushroom pwede rin, bacon. Itong ginamit ko dito ay honey cured bacon, ground black pepper, condensed milk, at ang pasta. Ang gagamitin natin dito ay yung linguine na pasta. Pero pwede rin tayo gumamit ng spaghetti o kaya ng fettuccine. Simulan na natin sa pag-prepare ng 2 liters ng water para sa pagpapakulo ng ating pasta. Lagyan natin ng a pinch ng Himalayan salt. Then sundan natin yung extra virgin olive oil para di magdikit-dikit yung ating pasta. Ngayon, para bumilis yung pagkulo ng ating tubig, takpan natin siya. Ayan, kumukulo na yung ating tubig. Lagay natin yung ating pasta. This will take about 10 minutes bago maluto. Mix lang natin yung pasta para hindi siya dumikit doon sa ilalim ng pot. Makuluto natin pasta. Pwede natin siyang hanguin. Ang gagawin natin, tataob natin siya sa strainer para makuha natin lahat yung pasta. Set aside lang muna natin yung pasta. On a preheat pan, ilagay na natin yung ating bacon. Gagawin natin siyang crispy at pamamantikain natin siya. Crispy na yung ating bacon, hanguin na natin. Set aside lang natin siya para mamaya. Natin tatanggalin yung mantika. Hindi natin siya mamaya sa pagluluto ng ating garlic. The same pan, lagyan natin ng butter para maging creamy yung ating carbonara. Sunod na natin yung bawang. Ilagay na natin yung sibuyas. Sundan natin yung mushroom. Mix lang natin siya.
natin yung beef broth cubes. Pero medyo i-crush natin siya sa isang maliit na mangkok para mabilis siyang matunaw. Then ilagay na natin siya sa ating lutuin. Then we'll add the condensed milk. Ubusin natin yung isang buong lata. Ito ang magpapakrimi sa ating carbonara. Then i-add na natin yung all-purpose flour. Pero i-dilute muna natin siya sa around 3 tablespoon ng tubig. Kasi pag nilagay natin agad yung all-purpose flour sa ating niluluto, chances are magbubuo-buo ito. Kaya kailangan tunawin muna natin siya sa tubig bago natin siya ilagay. Mix natin siya para maging consistent yung ating sauce. Siguraduhin natin na walang buo-buo, lalo na yung flour na nilagay natin. Tikman na natin kung anong lasa. Maglagay din tayo ng extra salt, yung ating Himalayan salt. Sa aking pagluluto, ang nilalagay ko talaga Himalayan salt kasi mas masustansya to kaysa dun sa sea salt. Lagyan na natin yung ground black pepper. After adding the ground black pepper, mix ulit natin siya. Then tikman natin siya ulit. Simmer lang natin ng konti para medyo mag-thicken yung ating sauce. Pag ayos na yung consistency, yung thickness ng ating sauce, i-add na natin yung tinabi natin na bacon kanina. Na rin natin patayin yung apoy. Ngayon sa ating sinet aside na pasta kanina, i-mix na natin siya with the rest of the sauce ng carbonara. Mas maganda kung medyo malalim yung ating paghahaluan para madali nating ma-mix yung ating carbonara sauce at yung pasta. Gamit tayo ng dalawang sandok para mas madali nating mahalo yung ating pasta tsaka sauce. Consistently mix lang natin siya. Ito na ang ating creamy carbonara
Filipino style. I hope you enjoyed preparing this dish as much as I did. This will be a great weekend meal with your family. You can try this at home by following the videos step by step. Hanggang sa ating susunod na pagluluto at happy cooking!